hanggang agpanpanunutayin, madi ka madanagan, tadutin na kugit mo ito yain. Ito gawin man. Oh, no! Sige na, sumunod ka kaya, Mau. Sigurado kayo ah. Ayaw. Dinugod. Resto ka ta. Kuno. Babam tapan tanong mo. Oh, no! Sige, ibaba. Sigurado kayo ito ah. Pagtiwala na kanyayaw. Ang kagbabain. Galing pag-desmond naman. Hop, kawan titubot ta. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Kulit. Kamuajin. Nabutak siguro aja yung malikmalagip. Napanam, tatay ka pa yung orahin to ni Aldawin. Kung naiturong ko nga rin ko ba? Ate mo, makareact mo. Panyapin ko ng kanya kalalya. Bigla-bigla kang tumagaming nga sumulsulpot. Makapakigtot ka. Kala nga mga giant nga itong magna. Natural to yung daga nga magna. Maglagi ng makar ka pistem na eh. Nganganing ka mati nabigbigan, tak kinangihi mo. Pero siguro nagamit natin ang glutandri. Ha? Sa balik ibutis na ni. Supaya boy, kitang tako din na na eh. Lumi dito man. Kisa pa man Andres. Gangka na di sa kakon. Ano lagi tato yun? Nervyoso ka mula ko na eh. Nagadayo pa ni, hindi pa naisina. Basta tayo sumulak ti tropa may. Nervyoso ako. Digbalain. Nga? Nabagbaga man, Drais? Tropa nga. Kaya nakanong kitropa kanya ta. Punay. Magado nga makitropa kanyata, di pa namumutaling kanyata. Anang roti awag dano ka kanyata yun? Datri mutaling. Kunda kanya ma. Numayat ka kadwaso na. Boy, may mo nang kadwa ta. At least, ando na kayo bawon-bawon ta. Baka naburbura out mi tatang kanyata. Katistingan ta. Okay, dumapo ko kanya ta yan, katistingan ta. Ang tiwala di tsura na. Okay kasi titsurak. Nagbalbalaw na kon. Saka imbakin ni Andres. Nakakamidik amin. Makasira ka lang dyan ti tropa. Ano boy? Magdesisyon nga na eh, habang nasama pa eh. Yung iparabing pa yata, lalaro tayo mati mabigbigatan. Balbalo. Huwag mo nagbalo di ropa na. Oh, ito na eh. Kaya mga rod, kayam. Naginumta ni Rabi eh. Paturay mo marmarbata baramon. Kayam. Kapag kasi dito yung requirements na dyan, ano makasira ka din ti tropa yaw? Ito eh. Mumti na rin din Andres si Day. Aja 2 tawin nga napalabas kanya may. 2 tawin kami nga ginom. Diretso, awal lapas na. Boy, gusto yung bagana. Dapat, napig sa tibaram, napig sa tibagbagay. Adi paturay yung mga gawin nga uri ka lang mga kataktak kinidalan. Apay, ano ba ti brand yaw? Uray niya tang arakain. Uray pa yung mapasok. Tong kas kada tanduay, kas kada jane, no nati aretan, isaon. Basta makabartek. Makayak nga inumin dagi jay. Ito tropa tayo nga ko din. Wen, ngim adapay ti may isa nga ipainom mi kanyam. Aji bigor. Amo maitatak na jay. Aji nakakasanay ay pugpug sa ti kadena. Takno agrigla ka. Apay, babae na, tao minumak ti kas jay. Hey boy, mati na kaya na eh. Bahala ka ah. Uminom ka. Tanong nagregla ka. Agtutropa tayon. Bak, pagwakan na nga ako di reglak ngayon, minumak ti kas jay. Pinagkapoy kan. Kinatural di ubit mo ah. Kaya umat apit mo. Di ubot ko no ka. Madi nga tanap guys. Ti pa may tano madingan up guys. Isabay mo di takem. Boy, gusto din bagana. Takas siya na midumi ide. Sige, akamidag. Makasira ka kanyayaw. Kasta dapat naturit pakinakim mo.
hanggang doon pa napabot nga hindi nagpakugit ka. Nung madi ka pa ikugait, madi ka pa igbalim kisapit ni tropa may. Nung tidamag, kugit yan. Boy, dama talang langanan ay. Halatado launa ay. Sigurado supot pa lataw. Bagay yan eh. Balijar na eh. Hoy, katungtungan na kag steady ka man. Ana, kugit ka, nasupot ka pa lang. Ipagamon di pudno. Tanong matulungan da ka. Da ka mamuang nurse, nagpinta sa aday. Kaya mo pa home service da ka pa eh. Apay nga nurse pay. Oh, numadim kaya't may mabayang ka. Dua kami ni. Tama. Ana, won, numaday. Amo yung karatag ko, gait. Kababayin mo, wala na makikita. Di miya mo. Expert kami no pinagkugit lang. Boy, di ba ni Dimsi si tatin ng kugit? Boy. Oh. Ana, ready kan? Pagkakataon mga kwan, mabusatan na yun. Hanggang agpanpanunutain, madi ka madanagan. Tado tayo nakugit mo ito yan. Ito gawin man. Sige na, sumunod ka kaya mau. Sigurado kayo, ah. Kaya, di nang gagawin. Resto ka ta. Kunaw. Babam ta pantalon mo. Sige, ibaba. Sigurado kayo ito, ah. Mat- Pagtiwala na kanyayaw. Ang kagbabain. Galing pag-des ma'am dama. Hop, kawan ti tubot ta. Tubo, oray ko lang. Ito na mabalay natin eh. Kaya ka pa sa adik, ko. Ata ti arita nang kang napilin. Dapat kuboy ka. Kita ka ti ko ah. Awan makita to eh. Mabalinatan. Boy, igamam jilalat na boy. Sigurado kayo, ah. Boy, igamam jilalat na ah. One shot na nga ta boy. Ito ni. Pakpadod. Ata imam boy, baka ata ti matalik. Madim kikitaan, baka nervous ka. Basta lang. Ang nayagin nyo. Ngalang manalay nga. Eh, boy. Bangsit oh, di ka ba nagbugko. Ang Ingaw. Langsi. Kapar pa boy. Ah, boy, ata imam ah. nayagin nyo. Agtiwala ka lang kanya, me. Expert kami nga talaga rudahin. Hingang malalim. Hindi kang nervous ha. Boy, kita mga lalaing no nalantag malay pinagpisay. Mayat ni boy, naglintig. Siyempre, bagong asa eh. Nalantag na talaga. Natadim ah. Oh, nakaraos ka. Nalampas sa may isang pagsubugan. Sorti ka, tanatadim na tayo buning na. Agad di na uding nga ginamit may. Puro ngol-ngol. Kan. Des ka agad ti bulong ti kamiring. Tano alis to nga lumaeng. Ano nang gagawin baga na? Bulong ti kamiring. Sumagay. Uwan, may saldaw lang ata. Awanan ti kulapo nan.